Kabsat dati diti pagkakataon tapnon makapag-surprise tayo mo pa siya. Bimulod tadang amin iti sabong. Binulod ko day toy, gabo ka dayay, ipag ko nga. Sinurpresa da. Tatay surprise ko mat ni bagat ko. I-advance happy anniversary. Yan. Buyain nyo. Lengdan tayo dyan agan buludan tayo laeng. Buludan mi lang. Happy ay anniversary. Ang mga hunting lang tayo. A few moments later. Gini ako ba? Anniversary namin ng misis ko. Advance ko na kasi makikishare lang kami. Lang! Huwag kang panira sa... Ito yung mga ano namin, asungot namin na. Huwag mo ang asungot. Hoy! Pambir! So ito yung mga anak namin. Ito yung mga kids namin. Oh. Nagulat. Nadapay anak. Yes. Picture ka. Picture ano? Video? Okay lang, okay lang.